Hala. Okay, ciao sa iyo. Ni Luna. Ganda. Kaya lang po, hindi pa po siya medyo, hindi pa po napapaliguan kasi mga unang araw po niya, very stressful yung kanyang araw. Halos hindi rin kumain. Napakita po siya ng walang gana sa pagkain. Then, itong next day, yun, nagkaroon na po siya ng gana after na mapainom namin ng mga vitamins. Bukas, paliguan na po namin yung si Luna. Pero bago natin paliguan si Luna, kailangan po natin na i-brush yung kanyang mga coat. Yan. Ito yung mga, sa tingin ko, ay yung mga pwedeng gamitin. Comment down below kung meron pa yung i-advise sa akin kung tama ko ba to or meron pang pwedeng additional na gamit sa pangtagal ng coat. Kailangan, kasi ayon sa... So, napanood ko, nag-research po kasi ako kasi siyempre unang pag-aalaga po namin ng Alaskan Malamute. So, hindi ko po alam yung mga paano dapat gawin doon sa maintenance niya. So, kailangan daw po pala na bago i-bath ang Alaskan Malamute, you need to brush yung kanyang coat. Yung buhol-buhol ng buhok ng aso tsaka yung matted na tinatawag nila o yung namumuo na yung mga balahibo eh matanggal agad. Ayan, natapos na natin si Lunang brushan. Pero yung the rest hole sa ilalim and sa may liig niya, hindi namin magawang masuklayan dahil ubod po ng likot niya. So bro, pero tignan niya naman, brush pa lang yan. Ano, pag naligo ka pa, hindi gaganda ka na. Uy! Darating na yung boyfriend. Uy! Supla, doon naman. So, sobrang hirap po pala mag-brush ng double coating na aso dahil sobrang kapal po niya. Kaya yung iba ho, nagpapagroom. Dahil lahat na ho doon, gagawin na ng mga groomer. Pero yung sa atin po, kagandahan po nung gagawin natin, bilang owner, responsible po natin na mahalagaan po natin yung ating mga alaga. Aso. Tsaka para malaman po natin kung ano yung mga nararamdaman nila, yung behavior nila, aware po tayo sa kanilang, sa mga nangyayari sa kanila. Isang way na rin po yun ng pagbabanding nyo, ng family nyo. Banding na rin po ninyong dalawa ng aso nyo. Yan, ngayon po, magpiprepared po tayo ng ano, ng diet po ni Luna. Meron po tayo rito ano, yung Beef Pro, yun po yung nagustuhan niya kasi marami po kaming biniling ano eh, mga iba't ibang dog food, pero ang nagustuhan niya po yung Beef Pro. So ang ginagawa ko po, nilalagyan ko lang po ng mainit na tubig, binababat ko po ng konti. Mapapansin nyo, konti pa lang ho ang kain ho ni Luna. Kasi ayaw po namin siya mabigla kasi ngayon pa lang ho siya nagkakakain eh. Tapos nilalagyan ko po ng ato, itong katay ng baboy, yun pong nilaga po. Tapos yun po ang ginagawa namin. Inahalo ko po ito sa ano, sa dog food niya para po maamoy niyang mabuti at kainin niya po. Kasi nung dog food lang po yung ginagawa namin, ayaw niya pong kumain eh. Dala po siguro ng stress pa rin po sa biyahe, sa haba ng biyahe. Pero ngayon oh, unti-unti naman siya nakaka-recover na po. So nakaka-kumain na po siya kahapon ng ganito. So ito diretso lang po natin. Yan po, nahiwa na po natin ng maliliit. Lagay ko na po dito sa ibabaw ng kanyang dog food. Mapapansin nyo, maliit pa lang po yung kainan niya. Kasi yung malalaki pong kainan niya, ang dami pong ano na-spread. Nahihirapan siyang simutin. Ito, ipakita ko rin po yung ano, yung milk na ginagamit niya. Nestrogen, low lactose po. So ito po, pwede po ito sa puppy, sa aso. Safe po siya kasi low lactose po siya. So ito po, tuwing tanghali ko po naman, ito po yung
pinapakain namin. Ito po yung ginagawa niyang gatas. So medyo tinatapangan ko lang po yung timpla. Yan po para ano. So kumakain po siya sa umaga, kakain siya sa tanghali, tatakakain po siya sa gabi. So 3 times po. So kailangan po yun. Tapos bumili na rin po kami ng mga multivitamins niya. Meron po siyang calcium, kailangan niya po yan. Tsaka po yung vitamin D3 kasama na po. So once a day po pinapainom namin yan. Tapos ito po kasi hindi ko na po pinapainom vitamin D3 rin po. Eh total yung po naman yung calcium may kasama ng vitamin D3. So okay na po yun. Tapos ito po araw-araw din po ito vitamin C niya. Tapos meron po siyang ano, tiki-tiki 2. Kasi ano ho eh, hindi pa nga ho siya maganda, ano, yung appetite niya po, hindi pa ho bumabalik. So kaya kailangan po, binibigyan po siya namin ito hanggang sa bumalik na po yung appetite niya. Tapos ito po, if needed lang ho naman, bumili na rin kami pang, ano ba to, para sa hydrate niya po. Kasi nung una nga po, hindi siya nagkakakain, ay natakot po kami, sinasama namin sa tubig. So ngayon po, okay, medyo okay naman na po siya ngayon. Na, ito na yung food mo. Enjoy. Sana kumain ka na. Yan, pag naubos niya yan, tsaka na bumabalik na yung appetite ni Luna. Kasi kalahati lang yan na pinapakain ko lagi sa kanya. So ngayon, naubos niya na. Yung gatas, naubos niya kanina. So baka bumabalik na. Konti na lang naubos na ni Luna. Mabalik na yung appetite niya, no? Na konti na lang, no? Kaya bumapunti yung tinahong bumabalik yung appetite niya. Although kasi may sinisipon nga ho siya eh. Ngayon eh. So medyo pagaling naman ho yung sipon niya. Medyo bubo, ano na, yung medyo hindi na runny nose. Medyo yellowish na. Eh yun nga ho eh. Natatakot ako kung papaliguan ko ngayon. Hindi ako mapag-disisyo kung papaliguan namin ngayon. Kasi nga, baka mamaya lumalayo si po. Pero palagi ko, pagaling na ito. Inom ka na Luna. Inom na tubig. Inom ka na tubig. Very good. Inom na si Luna ng vitamin C niya. Habol na naman to. Dalami na pag nakakita ito. Ayan na. Hindi, hindi. Ganito lang pa pagpapainom ng vitamin C. Yan. Tapos sarado. Hintayin lang ho natin dumila siya. Tignan natin kung may inom niya. Kasi hindi ko po masyadong inilalagay sa lalamunan. Guwaho nang baka masaktan eh. Nung una ko kasi nasaktan siya. Ayun. Ayan, basta kapag dumila na po. Nainom mo na ba? Very good. Nagtatanggal pa ng muta si Luna. Oh, ako po na iya. Niya kasi may muta siya. Yan, di ko kami masyadong nahihirapan. Si napapaihiyo namin siya dyan sa pad. Ayan, nakita niya. Very good. Very good naman Luna. Talagang doon umiihi. Hindi kami pinahihirapan yan eh. Ayan po. Maliligo na po ang aming baby. Na si Luna. At syempre nga pala, shoutout ako kay Buboy Bautista. Yun po ang yun ang partner ni Mighty Nobles. Isa siya sa mga business partner ni Mighty Nobles. So, kung gusto nyo pong malaman kung saan po kami nakakuha nito, Mighty Nobles po, pwede nyo pong message siya o inquire po kayo doon sa messenger niya. Facebook, may Facebook siya. Mighty Nobles, double Y po yung Mighty, ha? Tapos yun naman po ano, meron siyang page, Noble of the North Kennel. Yan po, lalagay po basa ni Rinsay yan dito. Yan no, cute-cute niya no. So first bat, ano? First bat niya dito sa Philippines. So yan, liligo na tayo. Tanyan mo, pinto ko yun. Tok! Manso, inihap pa lang. Ay, liligo na tayo, liligo na. Pero ang gagamitin mo natin shampoo, yung ano? Yung pang pet din po. Madre di Cacao. Ayan po, mga shampoo ng ano. Ayan, maligamgam naman po itong tubig. Ba't ka naman bangoy?
Tulungoy! Lower naman po tayo. Yan, maganda po yung blower na yan. Nabili rin summer, hindi nabili? Summer din. Shopee! Shopee! Salamat ulit sa Shopee. Sa ilalim. So hindi po kami masyadong marunong pa mag, mag-supply. Kailangan pa ng masusing research para rito. Luna, buksan natin ha. Tuntua na oh. Up, up. Huwag kang wiwiwi. Lagyan natin ha. Luna yan. Luna! Luna, oh, oh. Pasensya na ako kayo, hindi kami marunong mag-supply. Di pa ako kami marunong mag-supply. Pasangkat matututunan po namin yan. Oh. Yan po ngayon ang nagbibigay ng saya sa tahanan ng sino si Richard po. Si Luna. Yan, hindi na siya madudula. Yan, kaya shoutout po ulit ako kay Mr. Mighty Noble. No? Yan po, at saka kay Buboy Bautista. Luna, gusto pa ba boyfriend? Ayaw na. Ayaw na? Ayaw na ng boyfriend? Gusto pa rin. Ay, gusto pa rin daw niya. May hiya tuloy sa'yo. Ah, yung pong ano, yung boyfriend ni Luna, baka by Wednesday or Thursday po, ng umaga or hapon, basta baka Thursday po, eh dumating po yun. So, hintayin niyo po yung boyfriend po ni Luna. Ha? Susunod na vlog natin. Ano na? Ala? Luna, tiki-tiki, inom na. Sarap! Tiki-tiki! Ewan ko sa'yo! Uy! Nagtatampo! Kala niya raw kasi tiki. Kala ko pagkain. Vitamins pala. Ewan ko sa'yo. Yan ang bago mong bed! Tulog ka dyan! Good night! Thank you.